mag-New Year sa bahay. Kasi yung mga ginamit na, yung binili ko nung last, siguro napanood nyo na yung haul. Yung swerte at saka yung sipag, kailangan magkasama sila. O dyan. So, ipa-fry na natin. Yung simple lang talaga yung aming pagkain. Kasi pupunta Hello guys! Good afternoon! So today pala is actually alas 2 na 2:30 almost. And today pala is December 31, 2018 and New Year na mamaya. It's 2019 ha. My God. Ang bilis ng panahon and bagong ligo pa kasi ako kaya ganyan yung itsura niya. So ngayon is dito kami mag-New Year sa bahay kasi nung December, doon kami sa kabilang bahay nag-Christmas at saka kami sa hospital kasi nga 'di ba yung kuya ko nandun sa hospital pati si mama. And ngayon dito kami sa bahay, simple lang kasi kami lang naman tatlo and then hindi naman siya kasi may mga sa baba, maraming tao diyan sa baba at saka may mga kilala na rin kami dito. Kaya pakita ko sa inyo yung mga napamili namin ha. So, dito tayo sa, pasensya na, yung mga, eto pala yung mga ginamit na, yung binili ko nung last, siguro napanood nyo na yung haul, bago ito. Ayan, pinapatuyo ko dito sa puti na, tawag dito, cloth. Then, eto yung nabili namin kanina. Konti lang talaga, mangga, and then, avocado. Ang liliit nga ng avocado eh. Tapos melon, yan lang. Actually, hindi ko talaga kinompleto yung mga prutas kasi ang mahal ng mga fruits ngayon. Tsaka hindi ako naniniwala sa mga pamamahiin kasi naalala ko nung last, nung mga nakaraharaang nung hindi pa kami mag-asawa ni Papa. Yung yung dalaga pa ako, naalala ko si Mama noon. Talagang kumpleto yung prutas, before mag-New Year, kumpleto yung fruits, yung basta may mga klase ng mga fruits. Then basta yung mga pamahiin tapos ang dami kasi naming gold noon na mga tawag dito, mga gold na jewelries, tapos naka polka dots pa kami. Talagang ngayon kumpleto talaga. Ang ending, ang nangyari dun sa aming is yun, yung alahas ubos. Ubos yung alahas, walang natira. So para sa akin ngayon na-realize ko na ngayon na matanda na ako. Matanda talaga. Parang na-realize ko na wala naman ako sa swerte, pero yung swerte at saka yung sipag, kailangan magkasama sila. Kasi kahit namang paswerte yung gawin mo every New Year, hindi pa rin siya magiging effective kung hindi ka marunong humawak ng pera or alam mo yun, kinakapos pa din lagi. So it's really depend on you. Kaya hindi ako naniniwala. Ngayon kailangan lang natin mag-celebrate kasi syempre 2019 na, another year, another blessings na darating, another problem, normal naman yun. Pero anyway, eto yung mga napamili natin. Eto, in-order ko to online guys. Ang liliit pala niya, pero feeling ko masarap siya. Kasi, tingnan nyo yun. Kasava yan. Kikita nyo yan mamaya. Ang cute naman ng packaging. Eto, akala ko talaga malaki siya. Pero maliit pala. Pero it's okay. Teka lang ha. Ayan siya. Ang liit pala niya. Yema cake. Siyempre, in-expect ko na. Dapat hindi ko na-expect yung malaki. Kasi 200 lang yan. Eto naman, 150. So, sabi ko, okay na tong round. Kasi, na siya, at least, ang tawag dito. Tsaka may shop talaga siya. Meron siyang, And then, eto naman, chicken. Bumili ako ng chicken na, ipa-fried namin yan mamaya. Actually, ang dami yan. 2 kilo. Yung 1 kilo niyan, gagamitin namin for the next, And, bumili kami ng lechon manok. So, yan. Actually, konti lang talaga yung mga handa namin mamaya. Yun, konti lang talaga kasi kami lang naman tatlo. Kaya good luck na lang mamaya. And magano kami mamaya totorotot. Yung torotot na
So, yun. Tapos, bumili ako ng soft drinks kanina. Ano pa ba? And, maybe mamaya mag-order kami ng pizza. Para at least may ibang variation naman. So, di ba, puro na kami yung handa namin. And then, ano pa ba? Yun, mamaya siguro madadagdagan pa yan. It's, depende sa pagtupakin. Pero, yun. And, yun yung itsura nung kailangan ko pang i-arrange yan. So, yun. Ayan guys. Teka, hinaan ko muna kasi. Mute ko lang muna to. Ayan. Nag-visit kami si Hagrid. Ito, mga ipapamigay niya. Yung mga toys na iba. Napamigay na niya kasi medyo marami na. At hindi naman, hindi ko alam sa kanya. Hindi niya nilalaro masyado yung mga masyadong pambata. And then, eto lang pala yung prutas namin dito. Eto lang talaga yung literal na prutas namin. And hindi na ako bumili ng sapin. Bilang ko sana pa sapin na para pang New Year. Kaso kanina sa Unitap wala silang tinda. And then, yun. Wala masyadong Magluluto pa pala ako ng manok. Parang napagod na ako. And nag-upload ako ng video. Ayan. Ano nyo lahat. Para... So, yung update yan lang muna kasi mamaya magluluto na ako ng manok. Konti lang naman. Pero pupunta kami sa kabilang bahay. And kakain lang kami doon ng konti lang. Parang respect lang naman sa Kasi ayaw ni mama at saka ni papa na parang pupunta doon na hindi man lang kakain. Kaya yung kakain tayo doon konti. And then, kasi konti lang naman talaga yung handa. And yun, naglilis-linis lang ako para at least mamaya okay na, hindi na siya masyadong makalap. So yun. Ayan, magluto na tayo guys. First time kong gumamit nitong shake na crispy fry. Ayan, parmesan cheese. Hindi ko alam kung masarap to, pero first time ko itatry ito. At first time ko itatry yung parmesan cheese na flavor. So, let's see. Hindi ko alam. Basta ang sabi dito is ilagay lang yung chicken at saka ilagay na itong mga seasoning na ito. So, ayan. Alam mo yung ignorante ka. Tapos, nilagay ko. Nakakaloka. Nilagay ko dito diretso yung manok. Buti binasa ko yung Kasi sabi dito, put chicken and add flavor mix and fold up and close. Ayan. Pero hindi klaro yung instruction dito. Oh my God. Nalagay ko tuloy yung manok lahat. Yung pala, nakalagay dito, ipa-fried, and then, after fried, saka pala, eto pala yung, para pang shake natin. O, diba? Ang talino ka, diba? Sorry naman. Kaya, ayan, eto na. Ayan na siya. So, kinote ko na siya, diretso, dyan. So, ipa-fried na natin. Ang lalaki naman ito. So, ayan. Tapos nilagay ko lang yung dito. Yung salamin. Kasi wala akong mapaglagyan. And then, yan yung itsura niya. Mamaya ko. Pero, ayan. At least malinis na. Konti. Malinis na may mga stocks at saka yan. Nanonood pala ako ng CCF, si Pastor Bong. Ayan. Siya yung aking background. Ayan guys, malapit na mag-New Year. At actually, ngayon lang kami nag-family picture lang kami kanina. Kasi wala kaming picture, kami lang tatlo dito. So, nag-ano lang ako. Tawag dito, yung may time. Ayan. So, yun yung aming pagkain ngayon. Medyo konti lang talaga. Hindi na kami nag-order ng pizza. Yan na lang kasi medyo madami na. Pasensya na medyo maingay. Nanonood kasi siya ng yung sa Disney Channel ata yan. So, yun yung aming yung simple lang talaga yung aming pagkain. Kasi pupunta kami mamaya dun. Hi pa! Punta kami mamaya. After namin kumain, papunta kami dun sa kabilang bahay. Then bukas, kay mama naman sa hospital. So, ayan. And then, yan guys. So, hindi ko pa natatry, pero parang masarap siya. Ang liit pala niya. And then, yung cake, look at that. Ang liit ng cake. 2019.
And then yan, lechon manok, fried chicken, and yan lang talaga yung aming pagkain. Hello guys! Good morning! So happy New Year sa inyong lahat. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi nakakatulog kami. So ayan, happy New Year. Today is January 1, 2019. Kaya ayan, anong oras na? Actually nagluto ako ng sabaw kasi pupunta kami ngayon sa hospital. Bibisitahin namin sila mama dun at saka yung kuya ko. Kasi diba yung kuya ko na hospital siya. And yun, magkakapi lang kami ngayon. Ayan, nagkakapi kami. Tapos yung aming sobra kagabi na cassava. And then yung cake. Yan lang. Kasi mamaya pupunta dito yung mga sister-in-law ko. Saka yung yung aking brother-in-law. Hindi, baka dito sila mag-lunch. Hindi ko alam. Pero yan, si Hagrid tulog pa. At baga ako naglaba ng mga puti. Para maaga akong makaalis. Morning pa. Morning guys, Happy New Year. New Year.